Nagbabakasyon lamang si Efren Regato at ang kanyang tatay sa Norway noong 2012 nang nagdesisyon siyang makipagsapalaran sa kapuluan ng Svalbard para maitaguyod ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Dumating ako dito 2012. Pang 17 na Pilipino dito sa Svalbard. Until sooner, dumami ang mga Pilipino, umabot ng almost 100 na kami ngayon, sa awa ng Diyos, safe kami dito at saka safe tong lugar. Pagkamat napakaganda ng Svalbard, marahas ang kalikasan sa dakong ito ng mundo dahil malapit ito sa Arctic Circle. Mahirap mabuhay. Pang North Pole ang negative 20 degrees na lamig kapag winter, walang nabubuhay na puno, gabi na walang araw sa loob ng 4 na buwan, at araw naman na walang gabi kapag summer. Tiniis at tinaga ito ni Regato hanggang makumbinsi siya na huwag nang bumalik sa Tacloban dahil kahit sino pwedeng manirahan sa Svalbard nang walang visa basta't may trabaho. Inamin niyang mahirap ang buhay sa mga unang buwan niya sa Svalbard. Mabuti na lang at natulungan siya ng ibang kababayan na makahanap ng trabaho. Hanggang naisipan niyang magtayo ng maliit na cleaning business. Dito, nabigyan naman niya ng trabaho ang 4 na kababayan. Kaya pala ako nagtayo ng isang small business dahil may mga pinay dito na walang regular trabaho, wala sa trabaho talaga, as in wala, nakikiano sa mga kamag-anak niya stay. Pero sa awa ng Diyos, nagtayo ako ng ganyan para kahit paano, konting tulong sa kapwa Pilipino, makatulong ko sa kanila. Kaya kahit paano, sa isang buwan, nakaroon sila ng pera na ipapadala sa Pilipinas. Matapos ang 3 taon, nadala ni Regato ang kanyang pamilya sa Svalbard. Kahit tinaguri ang Kingdom of Polar Bears ang Svalbard, safe naman daw sila at ang kanilang mga pamilya. Katulad ng ibang Pinoy, simbahan at tandaan ang kanilang palipas oras. Pero para kay Efren, isa ang nakaugalian niyang gawin pag-uwi galing sa trabaho. Ako worry, ako wala akong pasok. Ang kadalasan ginagawa ko sa bahay lang at saka nanonood. Always ako nanonood ng TV Patrol everyday after work o pag-uwi ko. At saka pasalamat ako at saka mayroong TFC. Malungkot daw ang buhay sa Svalbard, pero tinitiis nila ito dahil maganda naman ang pasahod at benepisyo. Kung sa malungkot, malungkot. Pero kung ang pamilya mo nandito, okay naman, wala nang problema. At least safe. Maganda lang dito kasi maganda ang pasahod, may benefits. At saka malaki pag idadali mo sa Pilipinas ang pera. Kaya ngayon, pangarap naman niyang makapag-ipon para makabili ng bahay sa mainland Norway kung saan nakatira ang kanyang kapatid. Kasama si Marco Camas Reyes, Marcel Ingles, TFC News, Svalbard, Norway.